Parang... Tingnan mo ginawa sa mukha ko, guys. Pagod na sila sa amin. Yun guys, next activity po namin ay mangdudukot kami ng Dakumo! Dakumo! Sabi, sa utak ko, Kuray, Dakumo pala. Dakumo, ayan. Sasamahan tayo ni Kuya. Mr. J at saka ni Cameraman. Ayan, let's go guys! Let's go! Si Patrick J. Hindi ka makamulaan? Saan tayo? Ay, doon pa na. Ay! Mali! It's a prank! Wrong turn. Doon pa man kami nag-iing. Balik na rin yung damit, naliligaw na agad. Uy, pwede naman magpaa dyan, kuya. Dito pala kami sa kabila. Akala namin dito kami. Okay. Oo, paano kayo? Mas mahirap pag may step eh. May mga guantes pala kayo eh. Nag-iisa lang, puro kaliwa. Tulok mo, Brad. Hindi ba maano doon, kuya? Ikat na muna sa inyo. Iwan mo ba dyan? Daw. Gitna lang daw, gitna. Ayan lang daw po tayo sa kabila. Kala mo kalayo-layo. Bilisan mo, be. Maganda na. Opo po. Daw. Game. Tatawid lang kami. Let's go. O, dyan ka na. Tama lang yan para ano, kalso. Kalso. Hindi na tayo makalis. Okay. La, kaya mo ano? Mr. Manda? Mandaragat. Mandaragat. Hindi kaya. Kala ko walang magtulak eh. Ayun o, nasa likod na si Mr. ano? Mr. J, ang ating taga. Bye, kuya. Ale. Sulat kami na madalas. Lahat nakapunta doon. Akala ko din yun. Nagsinuran din lahat dun sa kabila. Mababa na. Ayun, Dakumo. Ayun, lalagyan na. Bagungon na, bagungon. Dito lang tayo tatawid. Oo, tawid lang. Atras. Sana alimango ang madukot ko. Yung mangilo ba? Mahino. Mangilong alimango. Malimang kilo. Oo. Malimang kilo. Ayun o. Di ba pag yung may mga parang tai-tai na ganyan o, yung mayroon? Kaya, oo, te. Kudukotin mo na, te. Masampung kilo. Dalhin tayo mo si Mr. MJ. Baka sawa madukot. Sawa Sawa MJ. Mr. J pala. Hello, tao po. Hello. May tao ba dyan? Kuya, sawa Kuya, pala mayroon na dito. to? May nakita akong butas. Ito, mayroon na to? Come over here. Wala daw yan, te. Ay, wala. Ayan, oh, mayroon. Meron. Meron. Sige, papain na. Sige, Naka-gloves ka kitatawan. naman eh. Ano? Nakakaling kuya. Sige. Paano ba malaman na meron? Dukutin lang. Dukutin mo lang lahat na may butas. Pag tinao po ba? Tao po, andyan ka ba? Magsalita ka. Malalim yata yung mga ganyan. Ayun o. Meron? Yun, oh. Tignan natin nga daw. Ayun. Sige, gawa. Aray ko, ay. Sandit. Oh. Kamu si Be? Aray ko. Buena mano ka, boy. Ito kasi sana yan. Dapat may huli ka. Mayroon to, mayroon. Hawakan ko na. Meron ito, sa likod mo. Maliit. Saglit. Ano? siya? Kayo, titigin lang kaya ay? Tignan muna namin. Tignan namin kung yung pag kinangat yung kamay niya kung kumpleto pa rin. Baka wala na yung isang daliri mo, boy. Wala. Hindi, saglit. Ba't kasi Murder na baga. Wala, baka hiwalay na yung kamay niyan, te. Maghanap tayo ng butas, guys. Saglit. Ano? Naubos na yung kanya, daliri. Putol na? Oo nga. Ganun na nga inugot ko nga rin na putol eh. Bilisan mo ah. Dali, hindi nga makakuha eh. Ilubog mo pa kasi. Siyang ano ito. Kukuha pa yung kamay Yun na, mo. dapat talaga hindi na nagagloves eh. Maliit lang? Yung sipit lang nakuha niya. Yan, oh, malaki rin, oh. Malaki ba yan? Sipet? Hindi, mayroon. Yan nakuha. Sipit? Hindi, Aray ito. ko, pistik. Dali. Nice one. Nice Sipit. one, sipit. Hindi, putik. Mag-ano. Putik ang nakuha niya.
Ayan na. Panis. Pagpagin daw. Baka buhay pa yan, tatakbo yan. Patay na. O, diba? Wala tayong nagayan. Ayun, okay, ano. Ay, diba sa likod ang hawak, Pero wala na, ubos na yung daliri niya, Lubos mo na, para pang may mano dyan. sisipit. Ano na siya, na murder na. Ayan, doon kami sa kabila, guys. Madalang lang dito eh. Dami na. Madami na ba? Mabigat na ba yan? Bigat na daw. May 5 kilo na ba? Basta na yung bakuna. Oh, lamig. Hala. Wala rin pala. Mababasa din pala. Nagsama-sama pa yung maliliit. Wala na. Ayun na pala, dyan lang pala yun. Tiras ko yung sampra ko. Basa din pala ako. Tirik ko tubig. Hindi ko na. Basa na. A few moments later. Haliman mo. Maliit lang yan. Huwag ka mag-alala. Sure? Walang malalaking dakumo. Ay! Isipin. Hindi, meron siya. Meron siya. Ayun. Ito na. Hanay ko! Wala eh. Makarami tayo nito. Ito. Ito na. Ito na. Yung katawan ang kunin mo. Malalim. Ang hawakan mo. Ayaw niya mag... Kaya nga yun. Ano siya. Nagahilis siya. Sa! Hugot! Ito na. Sa dalawa hugot. Yan! Bakit? Puro sino ano ba yan? Oh, installment. Wala, nasira na ata ha. Kaya kayo sa akin din. Hala? Tagi-isang ano man yan. Installment? Nalagas na. Nalagas na nga. Magkakigtot man kasi magsipit sa kamay mo. Ayun, parang sira na oh. Ikaw tayo dun banda oh. Ay, malaki Jay. Malaki. Parang dalawa to ah. Ah! Yun. Kaso, Parang mayroon pang isa. kaso kulang pa ng 3 paa. Nalagas na. Isa na lang Pasensya yung na. paa sa kabila. Ayun o. Ay sus, kadami na. Ay, sus! Okay. 2 kilo. 2 kilo na. Kalaki-laki ng lalagyan nyo. Kakahiya naman. Papuno lang po natin ito. Okay na. Meron dyan, meron. Oh, meron pa Yun o. Galing naman ni Ate Nessa Oh, doon. diba? Sanay na sanay. Walang tili-tili yan. Uli. Ayun ang grabe. Tapos alimango pala. Alimango ang nakon ko na. Aroy! Diyos ko. Swerte pag alimango. Wala daw siyang bisan sa naiman tayong nabibigas ha. Ano Ate Nessa del meron? Alimango. Alimango? Ano? Wow! Walang ganyan. Ang lalim niya kasi. At saka ano. May nagagalaw? Kasi sobrang lalim niya baga. Ano tayo meron dyan? Yun! Nakadalawa na sa atin ni Sadel. Yun o. Ang laki niyan, te. Sana. Ay, meron dito 3 kilo. Meron dito. Wala, laki nga. Hala? Tingin. Malaking Hindi ko dako nga mo. makuha. Yung ano niya yung nandun. Sige, baon mo. Sige, tay. Hala, malaki. I-push kita. Tay, push kita. Baka alimango to. Natatakot ako. Hala, ang dami na oh.
Kanina dalawa lang. Kaya na. Hindi akala. Ay, sige. Mabukay tayo ng ginto. Ganito lang talaga siya kalaki. Kaya natin. Pero mayroon Pero ganyan na po size niya. Hindi na talaga siya nagalaki na. Parang talang. Alimango na nga Baka daw. ang alimango yun eh. Di ba? Pag ano. Tapos paglabas niya Dakumo. Ikaw natin. Sa atin ay dahil magaling mag ano eh. Sanay siya, sanay din. Yun nandito siya oh. Naka ano. Sumiksik sa dulo. Ay, abaw. Layo. Lalim nga. Meron. Parang Mayroon ako nawakan. Dito sa may tabi. sa gilid. Sa gilid. Mayroon! Aray ko. Ay, siyak, meron. Sandali. Kaya mo yan, girl. Uy, ayun nga. Oops. Baka naman Ang hirap niya lang. makapit. Yeah, maliit lang. Baka namasak. Aray! Baka namasakit na yan ha. Hala, nakarami na kayo? 2 kilo. 2 kilo na agad. Isang beses pa lang yung tumili. Ah! Ito na siya! Maliit lang. Pero okay lang din. Parang gata. Nangagat! Pati ako nagugulat. Yun na, ayun na. Nagiwalay na sila. Ayun na siya. Nagpasok ulit, nagpasok. Hindi, walang ang paalang yan oh. Dito ba nakawakan? Huwag dyan. Dito Meron na rin patalikod. ako nakuha. Okay, 1-0. Ano, meron ka na? Oo, nangangagat ka. Ah, Ah. aray ko. Nangangagat siya. Iba reaction nito, te. Ah. Meron? Ah, Wow. Hindi ka nag-gloves? Ano yan? ito na Patingin. yun. Oo. Aray. Mali ka ng hawak. Ayan. Oo, di ba? Pero nanginginig yung kamay niya. Ay, sakit eh. Bigyan mo siya dito. Oh, Yes. O, 2 kilo na rin kami. yun na yan. Doon tayo banda. Tignan mo kung may ano yung gilid niya. May... May apak. Ay, ano ba yan? Yan, nalaman yun. Okay. Ito daw guys, bilangan. Ano? Oh, meron na agad siya. Teka lang. Masakit eh. Tinatalaban pa pala si kuya. Naman. Basta na si ano? Pilitain niya lang yung kamay mo. Parang alimango. May alimango ba dito kuya sa ganito? Meron din. Ah, meron din. O, matsambahan na sana. Ano yan? Hindi. Kapain mo. Ba't na nakaano? Malalim. Mga kubra nandyan. Eh! Wala, ilalim. Tapos dito natang ano yun. Meron na? Wow! You know. Ano pala si Mr. J. Panis. Yun sa iyo ilang oras. Kaya mo ito dyan. Kunin mo. Ayun na ka mo. Parang walang laman. Oh. Lagyan mo ito dyan. Ah, meron. Okay doon. Meron yan kasi, pag may baka siya, meron yan. Bago yung dumi niya, meron dumi. Ibig sabihin ano no, kalalabas niya. Ay, Ito po, may isa pang butas. Baka lusot niya yan. Minsan lusutan kasi yung butas niya. Iba yung labasan niya, iba yung ano, entrance exit. Kasi pag yung raid siya, may lusutan siya. Ayun na, kalalim niya. Nakapa mo na ba? Hirap maghanap buhay guys. Na. Nailumluman guys. Ulag na lang yung ropa ko pa lumulog mo. Ayun na, nakuha ko na siya. Yeah!
Oh my God. Hindi makita ah. Kamay mo man lang. Ito oh. Kala ko kamay mo yun. Ba't di na siya galaw? Hindi ka galaw. Di na galaw. Are you dead? Patay? O ayaw lang gumalaw. Ba't ayaw niya Di, gumalaw? tulog pa siguro to. Nasturbo ko ang kanyang pagtulog. Alas 12. Ay, yun! Meron? Tara ba? Wait. Uy, nakakatatlo na ako ha. Nasaan yun? Sana wala pa. Aray ko. Oh. Basta lahat ng butas. Ano daw? Ito mga butas-butas na. Aray! Aray! Ah! Iiyak na yan. Aray! Ah! Ayan, nasipit ka na. Ah! Ah! Ano daw? Ah! Yan, ayaw mo kasi mag-gloves ko naman yung isa. Hindi, okay lang. Sarap. Masarap pero yung itsura ang sakit. Ano be? Aray ko. Meron nata. Meron nata. Sige. Ay, Meron? parang na ano na siya, naipit. Ito lang, ito. Ay, napuno na ano tawag doon? Natanggal yung ano. Parang nabasag ba? Naputol. Ito na. Ayun! Ay! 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 Nampating ko. Patay. Tulog pa. Yan, yan. akala Yung ko- hawak mo, baka ano. Uy, yung paghawak mo sa gilid, baka ano yung... Akala ko patay. O, pakita mo dali. 1, 0. Nakakuha din ang... Sana sila. Pag dito pala tayo sa Bakawan, hindi tayo masyadong halata. Kasi para tayong ano, Oo. ninja turtle. Tanggalin ko na nga to. Bahala na ako. May itim kasi tsaka green yung ano niya. Uniform natin. Ano? Hala ka laki, Jay! Patingin ako! Ay, ano? Paana naman? Sige, ba't ako kasakit eh? Naman, di pa natanggal. Allah! Grabing sigaw na eh. Buti hindi ko nasigaw nanay ko! Hala, kalalim kasi. Ay, ano? Oh, wag mo. Ada. Bakit? Ay, dali. Ito na. Nasa pool ko na. Nasa pool mo na. Pag makipagkuhan ka rin sa akin eh. Kalalim. Hindi ko. Kalalim nga. Hindi ko makuha eh. Pangalawa na! Ay. Diba? Nakadalawa na ako. Pag nakakuha natin, dalawa din. Yan! Yun! Laki! Aray. Galing natin ni Sadel. Isa lang. Ay, konti Hindi, dakumo yan. Ay, dakumo. Galing! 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 Mas magaling pa sa atin ni Sadel mga pa. Ay, mga dukot ng dakubo. Dapat... Pati ako napapasig. Pati ako, ang puso ko, muntik na naman. Sinaktuhan niyo yung kamay ko eh. Si Jason. Parang iiyak na kanina eh. Dito ako sinipit. Tanggalin mo. Ayun. Oh. Hala, kalaki. Ay, putik. Kalaki ng putik. Dalawa na yung kanyang nabukot. 3 na. Nakatatlo ka na, di ba? 4. 4. 4 na. Wow. Si Gigi, puro kadami. Puro... Ay, naka-4 na si ate. Yun. Ay, kabilis ah. Lambot siya. Sa likod kasi ang hawak sa gitna. Parang ayaw matanggal niya na. Meron? Wala. Kahoy. Kahoy. Aray! Aray! Namarder na naman siya.
Wala tayong makuhang buuin, no? Kaya lagi natin ako perfect. Ano? Aray ko! Ayun, oh, kalaki, oh. Oh, di ba? Oh. Galing ni DJ. Aray ko! Aray! Oh, naubos na. Dari sa mata. Si DJ puro ano minamarder yung dako mo. Ito na yung paa. Puro ang nauna pa ay sipit. Ito na, malapit na. Pahinga muna ako. Maano nga, ma? Parang dalawa siya. Parang dalawa siya. Parang dalawa. Yung buhok mo kasi oh. Meron pang isa dyan. Wala na. Nakasipit. Nakasipit pa rin. Nice. Nice. Sige, Ano po ba na? Nandyan siya. makapa mo na. Oo, nasa ilalim mo. Hila. Hila. Ano, ubos na yung paa? Nanginig ako. Saan na? Napunta? Malalim. Wala na? Sa lalim. Malalim? Tumiksik sa ilalim. Ako daw? Oh, ito daw si ano, pambato. Yun daw. Ito na, hawak. Hawakan mo na. Aray! Oh, aray. Ano ba dapat? Ouch? Hindi niya na alam kung Kaya ano eh. niya eh. Oh, aray. Oh, ano ba? Agay! Aray! Ay! Agay! Aray ko ba? Ano kasi sa ilalim? Pumasok. Ay, hindi sana yun. Saan na yun? Ouch! Grabe mga gat. Ang laki siguro ng sipit na ito. Saan kayo tagal? Bakit tagal ka makuha? Naisip. Tas mo na. Itsura ko. Sakit Parang eh. iiyak ka. Sakit kaya mga gat. Lumalalim. Aray! Wala na? Namatay na sa akin. Namatay na. Ay, ay. Namatay na. Namatay na naman. Namasaker. Ito na. Ay, puto ng paa. Nakakarami na to sa akin. Eh. Aray ko. Oh, ito na. Oh. Oh, laki nga. Malaki na. Oh, tingnan mo yung sipit nyo. Laki. Laki pala kaya pala eh. Kaya pala mahirap dukutin. Lalaki yata ito. Yung sakit mga gat. Tanungin mo. Lalaki ka ba? Naputik kamay ko. Aray! Ay! Agoy! Aray! Agoy! Aray! Kaya mo yan. Grabe. Ay! Takot na ako. Gaya, kaya mo yan. Challenge yan. Pag hindi mo na Nakagano na siyang kagat. nakaabang na. Pinakamagaling si JJ. Huwag mo naman ako kagat. Hiwa-hiwalay. Grabe yung mga nakuha niya. Ano yan? Lokal? Baka patay. Patay yan. Kuha ko na. Ito na siya. Sige nga daw, labas mo nga yan. Nanginginig. Nanginginig din Well, kamay. Ayun, ayun. anong gawin ko dito? Ayun, kamay niya naiwan. Agoy! Anong gagawin ko? Sadali, sadali! Nagdugo na. Ang nagdugo. Kagatin ko ba? Aray, aray, aray. Anong gagawin ko dito? Kagatin ko din? Ano gagawin dyan para tanggalin? Akala ko kukumoy. Bilis, bilis. Ang sakit. Agoy, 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 aray. Agoy, agoy, agoy. Ilagay na. Aray, aray. Pinahirapan. Ay, grabe. Success. Sakit din.
Ano si Gigi? Sige, Jay. Kaya mo yan, Jay. Hindi na nakalabas na siya. Masakit! Hindi, hindi pa bumalik. Murder na naman ay! Ano ba yan, Jay? Sakit talaga, I promise. Ito na! Kuha mo yan, kaya mo yan, G. Ito na! With feelings. Ay naman eh! Ah! Wala, ayusin mo yung paghawak mo. Basta ka na lang naghahawak pag yan nasipit. Wala na, boss ang Boom. Tapos na nga ay. Oh, ang dami na. Tingin. Puro hiwala yung sipit pag nagako. Ayaw ko mag-aay. Wow, ang dami na. Diba? Meron, te? Meron. Ayaw lang magpakuha. Sinipit ako eh. Hindi kami makachamba ng ano eh. Malalaking alimango. Uy! Yun. Yun, sipit. Isang sipit na lang, hindi na ito mangangagat. Sipit talaga nauuna yun. Yun! Yun! Ayos. Nice, nice. Dami na, oh. Kanina, aalog-alog. Ngayon, aalog-alog pa rin. Yan guys, try daw ni ni Peng. Siya yung magdudukot sa ano. Dito banda? Sige, dun. Yan. Sundan mo yung butas. May ugat na. Aray ko. Kaya, kita mo. Ito nga, oh. Kaya lang may nakarang na ugat. Paluwagin mo yung gilid. Wala ko na. Kamain ko na nga lang. Good luck. Ay, okay na nga. Alak-alaki. Ah, bahala ka dyan kung magsipit ka. Kainin man kita mamaya. Lintik lang, walang gante. Ito na. Pag nakawa mo siya na ano, pikain mo siya. Pag nayapag mo siya, isang kasi. Parang sa daliri, no? Oh, ang galing ko magkuha, oh. Ano yan, putik? Puro putik. Yes! Mas okay pag walang ano, gante. Mas maramdaman mo. Ay, O galing kang ano ah. sakit. Aray ka! Aray! Ah! Ay, ay! Ah! Hilahin mo na kasi. Ang hindi, ah! Aray! Oh, tag lab. Ayaw na bumitaw. Oh, Oh, Sa ganito ba, ano, kuya, meron? Ah! Bitawan mo ako! ano, kaya mo pa? Bulaga! Pati nga. Pag niluto to, magre-red, no? Kala ko, hindi kinakain tong bang ano na to. Ayan yung, ano, diba, kung nalalik. Hindi ko lang alam kung saan lang kinuha. Pakita ko sa inyo guys yung nakuha namin. Madami-dami na din. Ayun. Wow. Madami na rin naipit na kamay. Patrick, thank you sa ano, pagsama. Ilan, Ano, dalawa? enjoy? Enjoy, Nes? Ano? Nice. Nalubat na? Hindi. Oh. Oh. Nagdudukot ka din sa inyo, Nes? Nagdudukot ako ng alimango. Aray! Oh. Ang galing mo ah. Yan, sige para ma-experience nyo din yung ginagawa nila namin. Charot. Oh no! Sige din, kaya mo yan. Nakagat ulat. Iyan mo nyo yung
Dapat diniretso mo, sayang. Ano ba naman? Kinagat na ako. Namatawa siya kanina yung kamay na sinisipit na yung sa kamay. Ano to? Meron dito. Sige, kagatin mo lang ako. Sige, okay lang. Huwag lang masakit. Aray. No, dali ah. Ouch! Sa lahat ng nakuha natin madalang ang buo. Ha? Lahat ng nakuha natin madalang ang buo. Lahat ba tanggal yung sipet? Sa lahat ng nakuha Hindi, mas maganda nga. Yung nakuha ko. Mas maganda nga kasi tanggalin yung sipit ng ihina nga kasi. Hindi, pangit naman ang kainin pag walang sipit. Sakit naman. Tagal bago makuha. Kaya nga, kita mo ganyan sa akin nung kalahating oras. Nakuha mo na? Ito, dalawa. Yeah. Paano? Ganun niya sana yung ano. Kulay ko na Ala, to. maano niya, ano, putik pala yun. Ang dami na, Day. Yan po sa kape. Yan o, ang aming top 1 sa pinakamaraming nakuha o. Dalang kitang unan. Si ano? Si wow! Laki ah! Tingin. Sa wakas. Nahuli yung tele. Ano, pabalik na tayo? Tingin. Ay! Bakit? No! Tingnan mo ginawa sa mukha ko, guys. Wala. Gusto mong ganyan ha? Gusto mo talaga. Uwi ka talagang walang ano, lahat may putik yung damit mo. Ginawa sa mukha ko. Itim-itim na nga, nilagay pa putik. Hindi ka sanay dito sa ano, sa ilalim dito, maliligaw ka talaga. Hindi mo na lang kung saan yung palabas. Kaya oo. Lukan man ay. Saan? Lukan. Nakuha ko. Eh, patingin naman yung tsura. Meron! Meron kaya lang sumisiksik sa ano. Huwag na. Ayaw, sumisiksik sa may ano, sa may ugat. Ano mo yun? Kalalim yata. Ano, hindi ko yata. Musik. Ay. Malalim kasi. Hindi magkasya yung kamay ko. Paluwangin mo yung gilid. Puro manggal to. Ano, Parang nakawala sa korali. Putik kong putik. Ano ba yun? Wala, kahirap mo. Nahawakan ko na kaya lang. Ganun lang yun, nakaganon lang. Oh, yung likod niya, ito na Hindi ko siya makuha, masikip nga. Kaya ako nalobat na eh. Parang, Umiyak. Nakagulat ko pag kagatin ka. Ayun po, umiyak. Kala mo, tinatawanan mo kami kanina ha. Ilang buko talaga. Uy. malaki-laki yan. Ito batikan na to. Oh, aray-aray na. Aray! Yun, ayun na siya. Ano nga to? Malaki din ah. Buo? Oo, buo. Panis. May nakuha na ako isa. Pero umiyak muna. Matapos din yung Umiyak muna. Bago nakakuha. Kami na yan, baka may blood na tayo dyan. Kalahati daw, kalahating ano. Wow! Wow, laki. Laki.
Pinapanood sila, kala mo na hirap pala. Ay, hirap pala. Hirap pala. Ay, hirap. Ay, nakalabas rin. Yung pinapainan nila. O, dyan din tayo dumaan ba? Nakalabas din sa lungga. Galingan. Galingan. Iba-iba yung diskarte. Naglabas na yung mga ano. Yan! Naglabas na yung mga Na talaga yan. Mga kapgo. ay, sorry. Mga ninja turtle. Alam mo, tigas ng buhok ko, oh. Nagtrabaho sa ano. Hi, Chora. Gusto ako nag-enjoy kahit ganitong bangkutik. Enjoy. Meron lang talaga isang pasuway na bata eh. Nandadamay sa kapatid. Ano, ilog-log natin? Duglog natin? Ha? Dili. Parang siram din. Kinagat ng putakti sa mukha. Saan? Nakatatlo daw. Hugot ka? Akala ko yan na iyo. No? Si Gigi may kagat din eh. Saan? Pinagat din? Oo, yun oh. Tingin. Baba niya. Beb, Pakita mo nga dyan kagat. Gigi pa rin yung tayo, Gigi oh. Nunal pala. Nunal to. Kala ko totoo eh. Hindi na kala. Ako ito, sugat to. Ayun na, naguhit. Wala nang ano ka? Naguhitan yun, naninipit Wala ako. ka kasing ano eh. Ayaw mo mag-test. Baka daw, saan tayo? Wait lang po. Oy, wait lang eh. Guys, oh, dami kong huli oh. Mas kiso lagi ako eh. Pero ano yan, hiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay ang ano, sipit. Dami yung sipit na kamay. Tapos yung isa umiyak. Ayun ah. A few moments later. Yan, tanghalian na. Kain na tayo, guys. Kain po! Paano ba kumain eh? Ang sarap ng prepare ni Kuya Allen. Kain po! Yes. Wala, ang sarap ang taba. Guys, oh. Sarap-sarap nito. Gusto mo? Asa ka. Mas madami to. Ha? Mas madami to. Mas madami yan, mas madami to. Ano to, suka? Ala, ba't mo sa akin? Suka to. Taba rin yan. Ang kamot ko. Ano tayong sausawan pala, ano? Bawal pala si Patrick sa ano, crab. Ayaw mo ng aligihan? Kaya may lapagan ka. Ganyan ba yung kanyang ano, ang ulam niya, oh? Hindi kumakain ng alimango. May bawal sa siya, oh. Kahit ano, ayaw mo, ay bawal? Bawal. Hindi ayaw. Ayaw may... Bawal? Ito? Pwede pa yun. Masarap na ano, ito. Ako hindi ako mag-adventist. Ikaw, Jason, hindi ka allergy dyan? Hindi ako marunong kumain nito. Paano? Hindi yan, binabalatan, sinusubo lang diretso yan. Pati balat. May sip-sip. Kaya mo sa susunod, ano, inform mo kami, bawal pala sa'yo yan. Yan na naman sa litid. Let yun, baboy pa rin yun. Si manok. Baboy din, bawal? Anong Manok. manok na sa inyo? Let yung manok. Native, oh. Mo na, ikaw na lang magluto. Dadaan kami sa andok. Kahit pala, mas marami pang ano, adventure yung ano. Bitin nga daw Dapat eh. nangitang pa sila. Isasama nga namin rin sana sila sa pag-aayuda, kaya lang hindi naabot. Dagat naman. Bakit? Hindi ako kumakain ng alamango. Hindi naguluto sa bahay. Mahal ba naman sa ano, Manila? Mahal sa New York? Yeah. Sobrang mahal. At may ka-Inglesan ka na. Yan na, Ah, dali, labanan kayo. Sige nga. Galing New York to eh. Kumakain pa ako eh. Ay. Later. I'm hurt. Kunwari na lang, wala silang narinig eh. Ano? Pala niyo ako lang umuutot ha. Sila din. Ano nila yan, yung Trademark. trademark na nila. May nag-comment nga daw doon, dapat daw ano eh, ang pangalan ng kuha namin ano eh. Siya nga din to, no? Putin ano, sibling.
Sabi niya talaga eh. Tinan nyo guys, pinainom nila. Oh. Kasama sa buhay natin yan. Kala nyo kayo lang? Meron din kami. Mr. J, bigla lang nag-move yung ano. Nag-mula yung tubig. Much later. Yan, kukuha naman tayo ng lukan. Dalawa kuya? Medyo maliliit nga lang to, no? Kinuha natin ng... Ganyan, nakalalaki. Yung Pinuntahan niyo nagbukan kayo, iba yun, no? Ben, pinuntahan niyo. Oo, maano yun, sobrang maputik. Kaya hindi na namin kailangan mag-ganon-ganon ng kutsilyo. Bulok. Malambot siya. Ito kasi walang tubig. Kaya kailangan gamitan ng gatas. Maganda pag may tubig, kapain lang na. Gae. Oh. Yun ang laki, oh. Boy. Mo galaway siya kaya buhay. Bato yun si Jay. Bato. Tama ko ng bato dito. Ito bundok. Ang galing. Yun. Sarap ganun na ng ano, no? Tunog. Baka makuha kayo ng lamig. Wala man. Wala. Wala nga. It's lang. Ano, meron na? Wala. Ito, saan yung pagsako? Nakaisa na sa ate ano. Devil. Nakadami ko nang nakuha. Very good. Mukhang masisira yata ako dito. Kung sa dako mo, nakakuha ka. Naka-anim ako dun. Ayun, may nakapa ako. Ayun, dito tayo. Minsan yan, magkakatabi na lang sila. Ganyan lang yan. Hindi ka zero. Kaliit man. At least di ako zero. Nakapa ako. Nakapa. Oh, marami na pala. Pero pag naano to, konti lang to, no? Pag natanggal na sa cell. I-barbecue natin. Much later. Isang baso lang naipon, gabi isang sako yung nakuha ng tanda. Pag-ihaw lang natin. Tsaka dako mo. Pangalawa na yan. Pangatlo talaga, maiwan na talaga yan. Ayan o, may nasalubong kayong may Pandini. ng tinig. Oo, baka maglalagay pa lang yan, no? Wala pang naman. Maglalagay pa lang siya. Kasama namin si Mr. Manda dito sa ano na nga dito? Barge. Sa barge. Hello, board. Si Chef Allen at si Patrick tsaka si Mr. J nasa bangka sila. Wala. Agis mo nga, boy. Gusto nyo? Bakit nag-iwang kayo? Diba medyo mabili? Pag dito ka parang mabili. Okay, Manda. Balik na po kami ng... Yung aming taga New York guys, naging ngungo na. I know Tagalog now. Now you know. Now I know Tagalog. Yeah. Fast learner. Much later. Ayan, bago kami umuwi, magkape kami muna kami guys. Ayan, with Kuya Allen, Mr. J, and Patrick. Yan. Dapat po talaga ang plano namin is lulutuin namin yung bagungon na kinuha namin kanina, kaya lang wala ng time sila Kuya Allen.
Pagod na sila kuya. Pagod na sila sa amin. Pagod na sila. A few moments later. Yan guys, gusto lang po ulit namin mag-thank you sa pag-invite ulit ng Kusinerong Mangyan Adventure kay Kuya Allen, kay Mr. Jay at kay Patrick, si Kuya Manda, natulog na. Ito si Kuya Patrick. Ang cameraman si Patrick. Bale yung iba nilang kagrupo, mga busy sila sa sa bukid nila. Kaya sila lang po yung aming nakasama ngayon. Kay Capset Romalyn, sana next na adventures kasama ka na namin. No? Medyo busy lang siya. Busy kasi si Capset Romalyn. Yan guys, sa mga sa mga kadrago natin diyan na hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na po kayo sa kanila. Marami pa po kayong matututunan sa kanila sa pangangapa ng mga mga crabs, kahit anong mga lamang dagat. Lamang ilong. Dagat. Thank you in advance po. Subscribe na po kayo. Harap na. Mga kadragon. So support nyo rin po yung kanilang channel. Yes. Thank you po. Thank you.